Ambo deng harukon din pagkaji. Deng harukon din pagkaji din makaripa buta daw. In makaji ati niya di mamukaw di mambang kinatawakan kinaulah subhanahu wa ta'ala. Sungkamo. Dahil natikmin kaon kayo anaw kasi sulbi sin apunta ada sampai pabila na Nabiullah Ibrahim amun dia sinula subhanahu taingan niya pagkonsum niya na ay naya sacrifice hati niya ay naya ini puluh tahun sacrifice juga berjalan kau tabaru ay naya pagtabaru dari pagtabaru Jawa iban anak anak Nabiullah Ibrahim nakabangkas siya anak kaumul niya mari na ang katus katahon kasi anak kabangka na ito man si anak diak na sa taungan subhanahu wa ta'ala tapos pagpulwanan na kanina na ipasubay na bangyat to maging kaptangan ipasubay lawi masakit dahil si law na bihan patayan na pag impatayan maluhay impatayan na mga rausya pa mga pamamuna pagligid bihan mo na kung nakita pagkaalam na itubay at hindi na rin halimbawa mo termilyon niya na anak niya anak itong pala ang buhay anak niya rin umaas na siya na sa kontara adakan Allah subhanahu wa ta'ala na iyako niya pagbaita niya anak niya iyako na siya sinanak niya ama na kasamaran ko indian itungol si Nabiullah Ismail baita riwayat ng mga kiksa-kiksahan mga hangko tapong patang kajaman yan mencari kita dia indakan Allah Ta'ala itu kania waktu tagainap dan tagainap si mga kanabi-nabihan itu diangkat amantara si tagainap sa mga sasadsaitan atau mga kita dan imagine tanarata na ito dapat tagainap si kami kanabi-nabihan dia itu daapan dia ka nagpapanjan waktu di kamataon ang hinang tapakadyan ini paginggo ano hinang nilayan ito ano hinang nilayan pagdaan ka niya ito pa sinahita na nagikilan siya una batan na mga inaakan unikap atawa ulubahan dito siya hapan dito siya rito mina magpahantap sa pikilan. Amo ni pag ganun taruya, way paring hati dia magpahantap sa pikilan in taruya. Ubos ni Isman siya, marina siya pa arpa. Ini paglabay niya tiyak siya sa mga amagitan kinuunta ng niya. Lang na ay subay anak ko. Ada orang macam ada saya mau kembali anak menurut siapa tu pilunya ini siuk yang mau bapak ubus betul dia tidak mau tuyang hatinya nak nasihat nak us nasihat ubus mari illa bayi ni hari kamu dalik yang di mga tao pareho. Dati mudali pa tempat pag-uus-usan. At yung ganito, mudali pa gawa dengan kaptangan kita Arab daw
nila pa. Nakustos. Nung nakanami yung ulo ng mga setan, nakustos siya masigla. Pagkaririya ini, dimantap na pikilan nila ito sa akan na. Ini, on riwayat, kasi muna siya ini, Jibril law na arif ka, siya ingatan mo. Law na arif. Hati niya mo na yung kangan arap. Pagkanan arap pa, amon Syria, dakalina. Abtay pagkatunin na pagdaman na yan na din tao Japan ang rahma. Yan mga taulugan kanya. Abon pagsakat yun, bukan awon in arapa. In arapa, ang lingkuran na inikata. Arapa inga. In budyo, nakabutang dyan arapa. At tinagkakanin arapa ini akan pabud inakakan arapa. At tinagkakanin ko tumalanggan pabud, mo'y mahla niya. In budyo, ang bud sa anak-anak. Bukan nakakan yung patu. Nakabutang tadya ang arapa. Dahil kita ini jadi arapa. Ayaw magtuyo, matupang minim niya. Magpapa. Budir. Awak tu amo. Wala siya nagbenta sa wato. Tadi pangatayan babae ina, siya nagburot, siya nag-anak, siya nagbaruro. Ipat na yung bata-bata, itong katahong biyaw ng bata-bata, maraak niya na, kumakahoy, inaw na iban niya. Batin sila na kami, may iban. Mawakto, sibik-sibik pa himin na sila roon. Dakan di umasuban wa tanah, pabalikin na siya. Yumakat siya ko. Yumakat na siya ini kasakatan niya, pura pa tawang ta. Niyatin Hajar ang nasawan niya. Law na Ibrahim. Hindi na kawahilin mo kami. Hindi mo kami lang. Okay ba? Pati niya, bangi, kuat bayar. Masukal ka din ni anak niya matajawa. Kuway tubig, kuway katan, kuway bay, kuway tao. Dadakan niya ang mga niya. Na, dong na. Di ba siya muna ka? Mulak na tao, hindi mo kami. Yan kayo ba? Pindahan niya yung Ibrahim, tulak na kau, reakan Tuhan kayo. Daw na kau, reakan Tuhan. Gimana kau? Iwak rin sa nakatan niya. Katulog kau lang. Kami sinulang na dalawa. Kami malawa. Kami sinulang na dalawa. Sampai pabihaon, mari kita. Kita kataan, merak sinulang na mari. Sila dalawa. Wala sila dalawa sa paningkat. Kariun tabihan, purunun inang lebayan nila. Manjari sipit-sipit pa siya. Bukan naliikutan na inihinang kanya si Tuso. Hindi mo na binabihan. Aul hinang si Pamay, aul hinang si Tuso. Hininang si Pamay. Huwag man tubig, yawos na sila. Pagparuha anak niya, way nakatas, natitis na. Natali niya manglak tubig. Ganyan yung paglak tubig. Sin ini hangin kahalan niya on. Yung magdatubig, ito magbubog-sibog-say. Yung magsibog-say sa harakat. Ibang unta nila, ibang kuwan nila, magpanagaw na bukol, nagdarano po tubig. Ang dumakat siya pa, bigibot siya pa. Dito niya bihan, makauntaong ng kalaway at nawaway. Ang pa siya makapangayot, bigin naman nila. Why? At tawa kita manok-manok. Manok-manok, bang naglulupan, ang magligo niya, ang tubig kita. At tinamat ko siya, ang tubig kita. Pagkaway, rin siya mga munin siya pa.
nagbalik siya pa kuha. Hindi mo siya may alam marwa. Then nung sisinito na pumunta ng pairo ko nung pagpanahon ka. Kaman, natudak mo, nakatunog, nakakuha ko yan. Bihin pa mihin. Kaya matuloy siya mga bitaw niya may yan, nagwaira. Napay nakapit ko siya nagbalik-balik. Hinati niya magsain, nagbawak. Pagbalik niya kapit ko, nagbalik siya pa anak ko. Pagkatuloy yung bata-bata, di pa makaraw, magsikat-sikat yung jiki. Sikat-sikat yung jiki, magbuka yung tubig. Amon kyan, niya alam niya, jam, mati nila napigan ng bikasa nila. Ang doon yung tuwid jam yun, dahil pa ang nagaman siya na Ibrahim, wala natin ba, wala natin kung siya may pagyaw. Amunan impianso, dahon babat laking laking Arabi katan, dahon pa dunya, dahon pa ini kamasiran ng Arabia, dahon tani, di pa ini pato, kamay dahon, bigam dapat, ya wala na napili na naman. Dito sa kanya ko bino. Kama magkatala. Naman pangubya mga taupuan, yung kamo magkaliktuwi. Kaumulyo sadya, yung tuloy kamo yahutan nyo, parang mga nakatula kamo kimano. Magkatiklo. Dahil nyo, na yung padyaman si Nabi Ibrahim, huwag ka na gadyaman si Nabi Muhammad. Hindi ka na gadyaman si Nabi Muhammad, yung pagkagutan mo yung mga katutunan. Dahil Nabi Ibrahim, bilang ama, siya na binagihit katan. Nakaw na rin kanila, biluhan taho. Na nakabalik siya mga bata-bata malaki-laki. Amo ni dahon niya, napalipay kanina. Ako na magkarak sinina. Pag ginana ng ako na inbata, daw nga makat siya sindaakan. Tumabal siya. Ang wakturahon niya na, gato niya napakuhan pa ina. Kato ko kanina mo, manang kita. Ini mga unta mga mo palalo-palalo dahil niya tuwan. Kaya mga mayaw. Tulog naman na po at natrapay na. Kabiyaksaan, kaya ko na sila. Yan. Tapos kimaon. Ito na siya. Menta yung palit sinila niya. Kaya kauto. Daw na makadakpan ama. Nakatunag ka. Manukahit siya, wala na rin sa gibahan sinina. Diyan na maripay. Habo na mo katunag ng pagtiluan niya. Bud siya untang na. Ninikit habod patas. Malagto. Ang pagsakatan, pamundi ang undeng harapit matubihan. Dito siya sumbay, alam ang undi ang mga alihang, ang undi ang mga luwang bato rito. Napagkadto, ini sumbayan niya na yung bata-bata. Law na ama, pupuun ko na yung badyo ko. May tao to, dahanong naman ito kanina. Dihilan ka na yung badyo ko. Bang takarugo, masusahina. Kita niya takarugo. Dahil badyo ko kanina. Liwan niya lang yan. Nangyari, alam niyo kung ang sipat, lang na palang maaslama, nagmalila na yung ama, nagmalila na yung anak, subay ulit. Watallahu iljabin, kaya kung na yung tuktok niya palupa, ang panimbihan nila rin. Panay day nawaya Ibrahim, yawak na sinulaw na din ng Ibrahim. Tulaya Ibrahim. Ini kacaddak taruya. Inta ka inom, amun, kita. Naakad mo na. Naakad mo na. Subay niya na, binigisip. Inna kadalika nanjili mu'minin. Intihan, dianayan. Ing kata, makinang marayaw, dia akan cinta akan lepas usia. Tara kita. Diba? Ibigyan na may Ibrahim ang kata kita. Tara kita.
Madali ka na dyan. Inahaja nakuan pala ulo. Itialaw na, baltahaan na kula. Balak na kula, dihin na magkain. Sulayan na magkaw. Wapaday na, bibighin at tsalaw na. Bangli akato, diyan siya na mo. Pidiyahan na mo siya, sinsusumayan na kula. Ang kanagita magpidiyahan, mga magdamot mo pidiyahan. Bibighin atin. Nahatin niya, bibighin man, bukod may alam taan. Malaki yung mga ibas, mga bukod. Nahatin niya malaki doon, malaki yung darajat niya. Nabapon yung ayan, ganti ka niya ibas, ipatanuha at katanata. Kung ay kan Ibrahim, na, di mo ano na, diarani na yung sumay. Bukod na mong nasumay, kami, yan Allah Ta'ala pa, kami. Asya ba ito, yung kita, magpulwan. Masya ka ng pagpulwan ng taanak. Bukod siya, bukod ng kaming bukod, hapok sadya kami. Mawin yung umulong patkata, murad yung pagpulwanan, takanti hayan. Mga antoon, ang kanaing mga Pakistan, ang kanila, pagpulwanan nila, tahon-tahon. Sabi, bukod kami. Nung namakaantoon, magdamok na kami. Na hindi tayong ganti, hamok na kami. Bukod required, minsan pa mo kami nga ito, sumay hindi. Yan, magpulwan sumay hindi. Hanggang pag sumay hindi upulwan, jaman niya ito, pagka di, matubuskin. Pagkaunon. Manjarirun namin na. Sumay sinipulwan, sinadnawan, lera, sinijun. Yung pag-ini, sumay. Nah, waktu yaw, bukan din on miskin yari, pagbulit din kakaon. Yung miskin na din nakato. Marayaw ito sa bayan. Ikuan, ipulwan. Bukan dahon mari. Sabab hindi pulwan, mga dago sa bayan hindi. Kunan na yan, prosinon si Parinta. Prosinon, batu yun, ang kadistribution pa din niya. Dito pa, ito na buhay-buhayan na, puno ka orahan mo marimot pagkabusin. Amo si Jen sumay di amo nindam. Bukod naman yung kwan, bukod naman yung ilikor. Mga kurban, mga kwan, sumay rito, hindi nyo ipasurmay, ang bahay, paglamot, pagkaraka, mga anak kamunyo. Bukod diha ini, waktu dihayaw. Dan nakano ba ko siya dami na yaw, in taong kuwan lang. Yung pagngan niya, iyang tasri. Sabab, maun yung mga miskin, yan ang kauna-una. Ampa sila mga waasin ang unong kayo, piyak pulwanan at piyak hakika, piyak pulwanan at iban pigdaman. Ampa nila panlulong bihan buharin. Inukay na ito adlaw. Na hindi mapasin si kabihan. Dan kimbiyaw-biyaw sumadlipin si kayo, mga saan ba ito? Hindi alun, bukan na magkapilan lang. Natin ni ayam tasri, tu adlaw, waktu ni pagpatahay sin mga planet. Kasi na waktu lang kayo pagbabalun. Kung di awasa ta. Waktu hati niya, pagpatahay, pagkasiwasin, among kasiwahan, among nini. Susubay pa niya ito, unong dayot niya ito, parang nila ngayon. Ang nating ano nila May magaji, panjari, impaksay. Ba't kita magsay? Pakikot, hamon, hajar. Naglawak. Panjari, ikutan tarun, bukan nabi, bukan nasyong, babae. Iniikutan, babae na kayo ng hatid, kutusyo. Sinagsay makapito. Amon ini, iwananda. Nasabi ito, bang pamon, bakit pagdating mato, magsay mga babae matug. Uwan, ba't sila singuranda? Pagkanin sila, hagdat po matug na, kita siningod kanila, kita yung matuwad to. Sila matug, kita siningod kanila. Yan, may makusog, ini-spirit sa mga kawayan. Akan sila singuran doon. Pagkatya. Bagya ng kabak tubig, pwede pagsai. Ba't nakabak na? Napagkaluay, na hindi tabak nalawak na maya, pagkaindirihilan sinong lahutala mataon. Bisan siya wala karihilan tubig biyayan, yung karihilan tubig na yung kanya.
Kinaulang tala, sakat mura. Dahil kita maglalang, sa magmataw din dirilan si Tuhan, bukan din tubig. Hanggang kita magsasyain na kaya. Sampai pa, biyayaw. Dahil magganti, nangikot kita kanila. Hati niya, magganti na kausin, tukot takong. Simbadyo. Inhati magganti simbadyo, magganti na kausin si Patmo kata. Bangkaw rito ang na manayam, banglaw ginadya, di naman dyan, ayaw na magbalik ko pagpanay, gantian. Bangi, ikaw biyaw pa na puno na sipat bangi, ayaw na balikan ulit. Ba't nagganti na ka, ikan mo na kataan ang sipat mo na kauna. Di mo kunin ko, sipat mo na kauna kataan gantian. Amuyat yung hati niya, makhaji. Ang kanalaw na, siyu-siyu, isakhaji, hadis, wala niya kaya pagkalong, wala kaya pagkilong sa paghajian, wala niya kaya paglaka-laka sa paghajian, insiya, makauwi, pauna niya, di asin niya pagkag-anak, sin ina niya. Kabang ko yung pagkag-anak, sin ina niya, ay muna na gusto yung magbalik para. Kaya, pag mga babae, di maghihijab, di magkukuhan sa mga balikan. Ayaw na maghijab na ka. Ayaw na hihijab. Naman nagpida na ka. Hindi, rin ka maghihijab. Ayaw naghijab. Na ayaw na. Pindahan mo na yun ang nini. Hindi maghihijab na ito pa maghijab. Huwag na akano mo na yun. Na manjari. Pagka kita, nakikita, na maulit yung magkaripay na makikita. Sinang paano wala ka. Kaya ang kita ba rin. Dapat ini. Muslim kapilyon, diba? Bisa dia nak katun dan si Muslim, aku tagi sa kamilyon, mandari kita nakari. Hindi ayaw sila ini si Putsa. Na ayaw na ito, lumian tamang balik. Yaya. Pinsapan tanain katan, wala pininahinang tawa na umamo, acara sintuhan, magbalik na kau, acara sinaulah subhanahu wa ta'ala. Abad ito, ini, kaho, ini, kita, sihat kuliah ini. Wassalamualaikum.